So I hope mga palangga, kaya ito ipagpalit karon makatabang na to, labi na ang atong oil which is the mint and eucalyptus na makatabang sa digestive problem o ang atong lavender and chamomile na makatabang pa relieves ng stress and depression. Hello mga palangga and welcome back to my channel. So for those who don't know me yet, this is your Noni Palangga, it's me Rocky. So in this video today, we're going to do a very quick unboxing sa mga items nga akong gi-order online. Yes, you heard it right, ang online shopping ko. So kaya siya mga item mga palangga, actually sikat-sikat ni sa karong panahon na kay ingon nila must have daw ni ug makatabang daw ni daw karong panahon na. So actually nakita ko siya sa post sa akong co-vlogger nga si Kat Gold. Nakita na ko siya yung Facebook o siya yung My Day. So na curious ko, I chatted him, I sent him a message, I asked him kung asan niya nakuha. And he told me nga nakisakay ra daw siya or naki-order siya sa iyang friend. So what I did, ako siyang gi-research sa online shopping. And I saw, or mauni siya ang top sellers sa item dito. And yes, I ordered it separately. It's because sa gardiran ako sa ka-item, wala na siya ani nga butanga. Sa Pikas Food, wala na po siya na butanga. So what I did is I ordered it separately. So ang kaning item, na-order na ko siya sa Shopee and the other one is na-order na ko sa Lazada. So di na ako dugay-dugay, ako na siyang i-open para makita niyo unsa yung siyang na mga butanga. So again, I ordered this one sa Shopee. Ingon pa niya nga ito, mao ko na siya kuno ang Humidifier, Air Purifier, Ultrasonic Atomizer, Aroma Diffuser for aromatherapy in home and car with USB port. So muna siyang item mga palangga. O ato na siyang ablihan. So I ordered 3 mga palangga. 1 for my manghod, 1 for my maguwang, and 1 for me. 1 pink and 2 white mga palangga. So this is my first time to open. Again, nothing to work kasi kani siya ginimpyuhan na siya sa office. Gisprayhan siya og antibacterial something kasi di pasudol sa office kundi siya limpyuhan. So this is my first time to open it. So muna siya ang box. Look at the box. Ano yung box mga palangga? Makita na ba niyo? Here we go. Ano siya? So naa siya, I think it's Chinese. It's from China. It was Chinese. Yeah, there you go. But na English translation sa other side. So let's open it. What's inside? So muna siya ang item. So covered siya with plastic and it comes with the manual, which is Chinese siya and the other one is English. There you go. So this is the item mga palangga. Makita niyo? There you go. So cute siya mga palangga. Mura siya si kanang nasa Star Wars. So nadre USB port. Napod rin yung on. I don't know what's this. Let's see. Sa manual. USB, USB. Then power. What's this? I don't know what's this. Honestly mga pala, I don't know what's this. So na-instruction din mga palangga. So we're going to read it together later on. Okay? Cotton bar replacement. Yeah. Single machine open clear spray mode. I don't know how to do this one, man. Actually mga palangga, I don't know how to use it, but later we're going to read this one para makita. Where's the USB? Was there free USB? Okay. Okay. So here's the USB mga palangga. So you're going to connect it here. Going to sa USB. Later, ato siya i-try later mga palangga. Nothing to worry. Huwag na ang yung filter. Sasulod yung filter mga palangga. Of course, nag-order ko extra filter. Para in case guba or mahurot siya, maunsa siya, na-for extra. Then, I'm going to show to you sa akong sister. Okay. Still the white one. There you go, the white one. Next, ito yung table. And, of course, this is the pink one. Yeah. There you go. So this is the pink one. Oh, so cute. So this is for Daldala, this is for Sweet, and this is for me.
So, number 3. And of course, kung naman kay diffuser mga palangga, sa gila ng mga table na hugaw kayo, no? Of course, kung na kay diffuser mga palangga, di gid makalimtan nimo ang imong oil. So, I ordered 2 scents. Mo siya, aside sa mo siya famous, mo siya ang in demand, which is the lavender and then the eucalyptus. But this time mga palangga, naka-nice ani niya is brag naka-mix na siya daan or inuwan siya. Ang usa ka scent, ang usa ka oil kay ang eucalyptus and mint, and the other one is the chamomile and lavender. Based on research, or sa inyo nila, ang lavender daw o chamomile is good siya for nausea. If I don't know if I got it right or pronounce it right, nausea, which ka ng mga magsikitimutian and everything. And good food siya for depression. There you go, mga palangga. And then the eucalyptus or the mint is good siya for digestion problem. Yeah, digestion problem. So let's open it together mga palangga. Again, nothing to work because clean na siya daan dito sa office. So of course, mag-limpis ko mga palangga before ko mag-work it. So kanina siya mga palangga, I got it for 179 pesos. So this cute air humidifier cost only 179 pesos. And this oil, eucalyptus, the eucalyptus and mint only cost 55 pesos. If I'm not wrong, sorry. And ang lavender and chamomile only cost 67 pesos. There you go. Wow. Wow! Wow! Oh, I can smell it mga palangga. Really smells good. So, see? Look, ibabura pa siya. So, safe kasi mga palangga. So, kanina siya mga palangga is 20 ml siya. 20 ml siya. Okay na siya yan. Sa Lazada po, mo po na siya po ang number 1 seller for this. So, if ang tudlo na nako, because I'm not good in online shopping man, ang tudlo na nako is if ever you're going to buy online, check for or try to read ang mga comments sa comment section para makabaw mo if good siya na seller or not, which is correct. Actually, I ordered it last Sunday or Saturday and I got it yesterday. So dali na paspas sa kesya sa tanan. I even expected it based sa ilang sa base dito sa app is 28 or August 28 to September 1 ang yang arrival, but naabot siya gahapon, so siguro siya ka early. And this one, same, sa YouTube is a good seller. So dating tour mga palangga, because I'm going to put their link sa description box para if you want to buy, you can contact or you can send them a message mga palangga. So, sorry. Oh my god, it so smells good. It really smells good. Wow. There you go mga palangga. So this is the lavender. Look at mga palangga. This is the lavender. The lavender and chamomile. There you go. There you go. There you go. So this is the lavender and chamomile oil. For the mint and eucalyptus, humot ka siya mga palangga actually. Really smells good. So this, there you go. So that's the this is the mint and eucalyptus mga palangga. So nara po siya instruction nating tour kung nasa instruction may pila ka squirt or pila ka drops mo ibutang per inani. So muna siya ako na-order online, not just for me but for my sisters as well. Muna ako napalit mga palangga sa online shopping na hugihimo. So this air humidifier and of course the oil. So the mint and eucalyptus and of course the lavender and chamomile. Dating to work because I'm going to put the prices and the link sa description box so that if you like to buy one, then just click the link mga palangga. So this time we're going to try it. We're going to try it mga palangga. So I'm going to try this one. Let me read first how to do it. Let me read first how to do it. Operating instructions. Spray operation. Switch on the power. Click the key
open the continuous spray mode. Where's the continuous spray mode? Okay, siya. How to do it, man? You don't need to open this one siguro, right? Actually, I don't know mga palangga. Let's start. Ako siya read mga palangga, ha? So, click again and start the intermittent spray mode and spray 4 seconds. And spray for 4 seconds to stop. And click button 3 times to close all spray mode. Yes mga palangga, so we put water already sa atong humidifier as per instruction. Di lang kay siya puno, like medyo himabaw siya or kanang almost full. Then of course we need to soak the filter for at least 1 minute mga palangga para di ko na siya uga. Then of course wait, let me put it here first. Then sa ingon diri ko no, as per instruction, sa 1.5 liter of clean water, at least mo add ka og 10 to 15 ml or 2 to 3 squirt. So, really smell good mga palangga, not joking. So, for 1 liter mo siya, so kani mga 1, I think ito. So, super isog na ito mga palangga. So let's try mga palangga. Hopefully effective siya. Then from diha mag-review ta niya kung saan siya ka-effective ang iyang humidifier. Of course, pilar-usar ko siya pilar good siyang taon. Sure, because it's lock. So na siya lock ito mga palangga. So, basta siya cord ha, in fairness. Basta siya mag-10. There you go. So let's try. Wow. So single. Kung single press siya mga palangga. See, okay, there you go. Kung see, can you see it? Can you see it mga palangga? So, kung single press siya, there you go. Turn off. Kung single press siya, like always siya magawa siya of air for pila kami. Let's see. Continuous siya. So, di siya ma-off. There you go. See? Then, kung ato siya second click lang or second press siya, 2 click or 2 press, muna siyang interval siya, intermittent siya. And spray for 4 seconds to stop. So, there you go. See. So, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. There you go. 1, 2, 3, 4. So, 4 seconds siya mugawas ang iyang air. Then, after 6 seconds siya, magawas ko siya balik mga palangga. So, nice siya. Naa siya smell but not that strong. I don't know if sakto itong atong concentration sa atong oil o sa water mga palangga. I'm not sure. Ako pa siya but at least effective siya mga palangga. For 179 pesos, nice siya nag-change the color. Can you see it? See? So, this is the intermittent or na siya at least seconds nga interval mga palangga. There you go. Kung ako siyang i-click third time, mo-off na siya. There you go. On, like continuous siya. O siya pang-pound. There you go. Kung ato siyang i-press na pagbalik, so muna siyang nasa interval nga 6 minutes niya mo spray siya for 4 seconds. So nasa interval nga 6 seconds mo spray siya for 4 seconds. There you go. There you go na siya smell mga palangga. But not that strong pa kayo. Wow. Diba? Effective. So,
So that's our product for the day mga palangga, or that's for our video for the day mga palangga. So makaingon ko nga sulit ra ang atong nagasto ani nga mga butang because ni work man siya. So siguro ako ra yung wa ganahin niya is ang iyang instruction because dili siya basabtan. It's because kumbaga mo siya broken English, you still need to understand it deeply. So working naman siya, nara siya smell, so makaingon ko nga good product na siya or good thing na itong napalitan niya. So thank you so much Lazada and Shopee. Again, this is not sponsored but from my own pocket, thank you so much. So I hope mga palangga, kaya itong ipangpalit karon makatabang na to, labi na ang atong oil which is the mint and eucalyptus na makatabang sa digestive problem o ang atong lavender and chamomile nga makatabang para relieve itong stress and depression o nausea mga palangga. Nausea, I don't know how to pronounce it, if I pronounce it right. Yeah, I think that's it. So again, thank you so much mga palangga, and till our next unboxing. Again, this is your Ronald Palangga. It's Miraki saying, keep safe, be safe, and be healthy always. Anyways, shout out day ko sa akong would like to say hi, hello, and thank you so much the Dreamers team, BSYC family, Kusog family, to all of you mga palangga. Thank you so much. Really thank you. Bye bye.